Meron din po tayong ilang cases ng alleged sexual abuse, pero karamihan po talaga is really on a corporal punishment katulad ng nakurot or napalo ng bata. Pinaiimbestigahan na ng Department of Education sa kanilang regional field offices ang mga reklamong natatanggap sa umano'y pang-aabuso ng ilang guro sa mga estudyante. Ayon kay DepEd spokesperson attorney Michael Powa, hindi bababa sa 10 reklamo na ang kanilang natanggap sa direct line ng Office of the Secretary sa halos 2 linggong operasyon nito. Nasampahan na rin aniya ng kasong administratibo ang isang guro sa isang paaralan sa Kalinga na nanakit ng 2 estudyante. Yung namalo po, meron na pong formal charge na na-issue yung ating legal department ukol doon. Once issued yung formal charge, may formal na po yan, proceedings, no, administrative proceedings kung saan sinasailalim yung ating guro sa yun nga, admin proceedings. At abangan po natin kung ano yung kalalabasan. Bukod pa sa tugon sa mga reklamo, tiniyak rin ng Department of Education na may nakahandang programa ang ahensya upang agad na matulungan ang mga estudyanteng nakaranas ng pang-aabuso. Pagdating sa learners, lalo na yung mga napalo or may lalim sa abuse, meron po tayong psychological first aid na binibigay sa kanila, at kung kailangan ng counseling, meron naman po tayong counseling sa mga regions natin upang tugunan naman po yung bata. Muling nagpaalala ang DepEd na mahigpit na ipinagbabawal ang anumang uri ng pang-aabuso sa estudyante at hindi nito palalampasin ang sinumang lalabag sa Child Protection Policy ng kagawaran, samantala upang maiwasan ang pagkakaroon ng hindi mabuting relasyon sa pagitan ng guro at estudyante. Payo ni Dr. Camille Garcia, isang clinical psychologist, maigi ang pagkakaroon ng teacher-parent conference upang mapag-usapan ng guro at magulang ang problema sa bata. They're capable also to ask the teachers na at least meron silang 1 hour for a week na ma-meet sila, para sa ganun makikita kung merong problema na nangyayari. Kung may complaints man, they will be able to know how to handle that. Dagdag pa ni Dr. Garcia, malaki rin ang maitutulong ng mga magulang upang maipaliwanag sa kanilang anak kung ito man ay napagalitan ng guro. Dapat kasi siguro maintindihan din ng mga magulang na kahit na tinatawag nating second parent and teachers, hindi sila pwedeng babysitter ng mga anak nila. Ang isang magandang paraan yan, at turuan din ang mga magulang na sa pag-handle ng kanilang mga anak in such a way na merong pagkakataon na iinit siyempre ang ulo ni teacher dahil kasi may ginawa kang mali. So they have to explain and communicate. At the same time, hindi pa pwedeng isa walang bahala ito. Everything na pagdating sa kanyang pagkakataon, everything should be acknowledged and validated. Payo naman ito sa mga guro upang maiwasan ang labis na pagkagalit, subukang ikalma ang sarili, tumahimik muna at humingang malalim. Isipin ang naging dahilan ng pagkagalit at kung paano ito matutugunan ng kalmado. Janice Inhente, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.